Magandang gabi mga kapolitikos Cooper. Oras na naman para pag-usapan ang mga kaganapan sa malawak na mundo ng politika ngayong maghapon. Araw ng Huwebes, April 11, 2024. Ako si Charmaine Abong. At ako naman si Jigo Postolero. Narito na ang ulo ng ating maiinit na kwentong politiko. Pangulong Bongbong Marcos binigyang buhay ang anti-wangwang ng Aquino administration. Presidential sister tutol sa naging aksyon ng Pangulo. Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng DOTR nalusutan at tinakbuhan pa ng ilang pasaway na politiko sa ginawang pagronda sa EDSA busway kaninang umaga. Gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at China, imbestigahan na sa Kamara. Sa mga kwentong politiko naman sa reyon, Bulakenyo politikos umapila sa korte kaugnay sa tila biglang pagkambyo nito sa isyu ng water rights sa lalawigan sa Angat Dam. Habang totoong lagay ng kalusugan ni Senator Cheese, ibinuking na ng kanyang kapatid na si Congresswoman Det Escudero. At bilang palaman naman sa inyong FYPs, abangan ang kwento tungkol sa bongga at aabangang pakikisawsaw ni dating Governor Chavit Singson sa Korean film na pinagbibidahan ni Lee Seung-gi. Sa detalye ng ating mga balita, inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang pagbawal gumamit ng wangwang, blinkers at signaling devices ang mga opisyal at kawani ng gobyerno. Kasunod ito ng paglipana ng mga illegal user nito upang makalusot sa masikip na daloy ng trapiko. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Aileen Taliping. Ipinagbawal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal at kawani ng gobyerno ang paggamit ng wangwang, blinkers at flashing devices para lamang makalamang sa biyahe sa mga kalsada. Ang direktiba ay nakapaloob sa Administrative Order No. 18 na inisyu ng Pangulo dahil sa mga reklamo ng talamak na paggamit ng wangwang, blinkers at iba pa na nakakasira sa kaayusan sa trapiko at hindi ligtas na biyahe ng mga motorista. Ayon sa Presidential Communications Office, mayroong katapat na parusa ang sino mang opisyal at kawani ng gobyerno na mapapatunayang lalabag sa kautusan ng Presidente. Ang exempted lamang sa kautusan ay ang Armed Forces of the Philippines, National Bureau of Investigation, Philippine National Police, truck ng bumbero, ambulansya at iba pang emergency vehicles. Maari lamang gumamit ang mga opisyal at kawani ng gobyerno ng wangwang, blinkers at flashing devices sa emergency situations. Inatasan din ng Malacanang ang Department of Transportation at iba pang ahensya ng pamahalaan na i-review at i-update ang mga mairal na polisiya at panuntunan para sa maayos na implementasyon ng AO No. 18 alinsunod sa mga umiiral na batas, mga patakaran at mga regulasyon. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Sa kaugnay na balita, hati naman ang opinyon ng mga dati at kasalukuyang senador sa anti-wangwang policy ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga opisyal at kawani ng gobyerno. Sa balitang yan, makakasama natin si Tala Lopez. Suportado ng ilang dati at kasalukuyang politikos ang inilabas na kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa pagbawal sa mga kawani ng gobyerno na gumamit ng wangwang, blinkers o anumang signaling devices. Ayon kay Senator J.V. Ejercito, welcome sa kanya ang anunsyo ng Pangulo dahil nagiging trend umano kamakailan ang paggamit ng ilang politiko sa mga naturang kagamitan. Nagpasalamat naman si dating Senador Panfilo Ping Lacson sa naging direktiba ng Malacanang
Malacanang. Paliwanag ni Lacson, walang individual ang nais na maipit sa trapiko habang papunta sa eskwelahan o trabaho. Pero nakakasama ng loob kapag may mga pribilehiyo na gumagamit ng wangwang para lamang makalusot sa kalsada. Samantala, tinutuloy naman ni Senator Amy Marcos ang hakbang ng kanyang kapatid. Ayon kay Senator Marcos, dapat higpitan na lamang ang regulasyon sa paggamit ng sirena at iba pang signaling devices sa halip na tuluyang ipagbawal. Paliwanag ng presidential sister, mayroon naman aniyang valid uses o makatwirang paggamit sa mga ganitong uri ng kagamitan. Ako, si Tala Lopez, para sa Kwentong Politiko. Sa iba pang balita, tila walang nagawa kundi sundan na lang ng tingin ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng DOTR nang takbuhan sila ng isang itim na SUV na may protocol plate na 7 o plakang nakatalaga para sa mga senador. Matapos itong parahin ng otoridad dahil sa iligal na binabaybay nito ang EDSA busway kaninang umaga. Sa ulat, ineskortan ang itim na SUV ng 4 na police car nang hulihin ng tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng DOTR. Agad namang humarurot ang driver ng sasakyan matapos ibigay ang kanyang lisensya sa traffic enforcer. Bigo namang maispatan kung may sakay na senador ang naturang sasakyan. Samantalang may isa ring kulay brown na SUV na may bitbit namang number 8 na plaka ang dumaan sa kahabaan ng EDSA busway sa tramo Pasay City. Kamakailan lamang ay nahuli ang armored car ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson sa paggamit ng EDSA busway. Sa gitna ng kabi-kabilang mga issue sa kalsada, ikinasana ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order No. 56 upang i-regulate ang pag-issue ng protocol license plate sa mga kawani ng gobyerno. Kasunod ito ng mga natatanggap na reklamo sa paglipana at hindi otorisadong paggamit nito. Dahil dito, ibinaba na lamang sa 14 mula sa 16 na opisyal ang maaaring isyuhan ng protocol license plates. Kasama sa mga bibigyan ng naturang plaka ay ang mga sumusunod: Pangulo ng Bansa, Vice Presidente, Senate President, House Speaker, Chief Justice ng Korte Suprema, mga miyembro ng gabinete, mga senador, mga kongresista, mga Associate Justice, mga Presiding Judge ng Court of Appeals, Court of Tax Appeals at Sandigan Bayan, mga Solicitor General, Chairperson ng Constitutional Commission, Ombudsman, AFP Chief at PNP Chief. Binanggit din sa kautusan na valid lamang ang naturang plaka sa kasagsagan ng kanilang termino at kailangan isuko kapag nagbitaw sa pwesto, nagretiro o kaya sinibak sa pwesto. Pinaiimbestigahan ni House Assistant Majority at Zambales Representative Jefferson Kung-hun ang napaulat na gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at China. Ayon kay Kung-hun, hindi dapat makompromiso ang integridad ng ating soberanya dahil lamang sa kasunduang minamalait ang karapatan ng mga Pilipino. Git pa ng kongresista, dapat maliwanag ang lahat tungkol sa issue at mapanagot ang sinumang nilalagay sa alanganin ang interes ng bansa. Magugunitang ibinunyag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang naturang kasunduan. Naninindigan ang dating Administrasyon Duterte na walang anumang kasunduang pinasok si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China hinggil sa West Philippine Sea. Ayon kay dating Chief Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo, posibleng misinformed lamang si Pangulong Bongbong Marcos sa umano'y gentleman's agreement. Present aniya siya nang bumisita si dating Pangulong Duterte sa China at walang ganitong kasunduang nangyari sa pagitan nila ni Chinese President Xi Jinping. Bukod kay Panelo, 2 dating miyembro na rin ng Administrasyon Duterte ang tila pinasinungalingan ang umano'y secret deal ni Digong. Kabilang dito sina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana at dating DILG Secretary Eduardo Anyo. Dagdag pa ni Panelo na dapat maging maingat ang publiko sa mga kumakalat
na peking impormasyon hinggil sa usapin. Mas lalo pang nadidiin sa kasong human trafficking ang kontrobersyal na religious leader na si Pastor Apollo Kibuloy. Matapos gatungan pa ng Pasig City Regional Trial Court ng panibagong arrest warrant ang pastor. Matatandaang ibinasura rin ng korte ang mosyon ng kampo ni Kibuloy na ipagpaliban ang pagdinig hinggil sa kanyang kaso dahil nakabinbin pa ang motion for reconsideration nito sa Department of Justice. Pero giit ng hukom na hindi ito dahilan para suspindihin ang arraignment batay na rin sa rules of court. Welcome naman kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang naging desisyon ng korte. Nananawagan si Senator Grace Poe sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ilabas ang resulta ng pakikipag-usap nito sa mga transport group habang naka-extend ang deadline sa PUV consolidation. Ayon kay Poe, nais niya malaman kung naging makabuluhan at kapaki-pakinabang ba ang ipinatupad na 3 buwang palugit para tugunan ang mga alalahanin ng mga tsuper at operator na kontra sa konsolidasyon. Giit ng senador, hindi dapat maiwan ang mga commuter na nag-aagawan para lamang makabiyahe, lalo na at mainit ang panahon. Umaasa naman si Poe na maglalabas ang Korte Suprema ng kanilang huling hatol sa apela ng mga transport group hinggil dito. Posibleng palawakin muli ng pamahalaan ang pilot implementation ng motorcycle taxis sa ating bansa. Makakasama natin muli si Eileen Taliping. Pinag-aaralan ng gobyerno ang posibilidad na palawakin ang pilot implementation ng motorcycle taxis sa bansa. Ito ang tugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ni George Royeca, Chief Executive Officer ng Angkas, na payagang mag-expand ng operasyon ang mga motorcycle taxi sa labas ng Metro Manila upang makatulong sa mga pasahero at madagdagan ang mga may hanap buhay. Kinikilalaan niya ng gobyerno ang ambag ng motorcycle taxis kaya pinag-aaralan kung saan maaring mag-expand ng serbisyo ang mga ito, lalo na sa mga lugar na mataas ang problema sa trapiko. Sinabi naman ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na bukod sa nagpapatuloy na pilot test, magdadagdag ng 8,000 slot para sa motorcycle taxis na ang operasyon ay sa labas ng Metro Manila. Tiniyak ng kalihim na suportado ng DOTR ang operasyon ng motorcycle taxi dahil nakakatulong ito para magkaroon ng hanap buhay pati na rin sa mga commuter. Bukod sa Angkas, ang iba pang Filipino app na nagseserbisyo sa publiko ay ang Joyride, Dingdong para Express, Pickup, Auto, Tok-Tok at iba pa na naghihintay na kilalanin bilang susunod na generation transport startups. Ito si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Isinisi ni Senator Amy Marcos sa mga Pilipino at maging sa gobyerno kung bakit marami ang nagdurusa ngayon sa El Nino phenomena. Ayon kay Marcos, matagal na kasing inanunsyo ng Department of Science and Technology ang matinding epekto ng El Nino. Kaya nagresulta ito upang hindi mapaghandaan ng maigi, kaya lahat ngayon ay nahihirapan. Una na sinabi ni DOST Secretary Renato Solidum sa panayam ng programang Opinion of the Day ng Teletabloid na mas mainit na ang mundo ngayon dahil sa epekto ng global warming. Sa aming pagbabalik, Bulakenyo Politikos, umapila sa korte kaugnay sa tila bigla ang pagkambyo nito sa issue ng water rights ng lalawigan sa Angat Dam. Habang Cebu Governor Garcia may panibagong pakikiratrata na naman kay Mayor Mike Rama sa government project ng lalawigan. Kaya't huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Kwentong Politiko.
pagpapatuloy pa ng ating balitaan, isinusulong ni Senator Lito Lapid ang paggamit ng renewable energy sa mga lalawigan na madalas nakakaranas ng brownout. Iginiit ng senador na pag-ibayuhin ang paggamit ng renewable energy tulad ng solar, wind, hydro at iba pang sources. Inirekomenda ni Lapid na samantalahin ang matinding tag-init kung saan maaaring gumamit ng solar panels para ipunin ang sikat ng araw at ito ang magiging supply sa power grid sa isang bayan o lalawigan. Sinabi ng senador na kinakailangan lamang ng mas maraming mag-i-invest ng mga pribadong kumpanya sa solar industry upang matugunan ang kakapusan sa supply ng kuryente. Sinuportahan ni Lapid ang hakbang ni Pangulong Bongbong Marcos na paunlarin at palakasin ang paggamit ng renewable energy sources kasunod ng pagpapasinaya ng presidente sa Cebu Negros Panay Backbone Project Stage 3 o CNP3 sa Bacolod City na inaasang solusyon sa madalas na problema sa brownout sa Western Visayas. Tiwala si Senator Jinggoy Estrada na magiging ganap na batas ang panukalang magbibigay proteksyon sa kapakanan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon bago ang Sine Day adjournment ng Kongreso sa Mayo. Ayon kay Estrada, dahil in-adopt na ng Kamara ang bersyon ng Senado ng Eddie Garcia Bill, maaari na itong ipadala sa Malacanang upang lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ilalim ng panukalang batas, mahigpit na ipinatutupad ang 8 oras sa trabaho o hanggang sa pinakamatagal na 14 na oras o kabuuang 6 na oras kada linggo. Kapag naging ganap na batas ang Eddie Garcia Bill, bubuo rin ang pamahalaan ng Movie and Television Industry Tripartite Council para ilatag ang mga polisiya at programa na tugma sa labor code ng ating bansa. At para naman sa ating mga kwentong politiko sa rehiyon, makakasama natin dyan si April Magaling. Narito na ang mga kwentong politiko sa rehiyon, kaya't simulan natin yan sa Central Luzon. Literal na hindi magpapatalo ang pamahalaan ni Bulacan Governor Daniel Fernando na labanan ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa pag-alis na karapatan ng kanilang lalawigan sa patubig o water rights sa Angat Dam na matatagpuan sa Norsagaray at Doña Remedios Trinidad na bahagi ng kabundukan ng Sierra Madre. Sa inihaing motion for reconsideration ng mga Bulakenyo politiko, kinwestiyon nila ang tila pagliko ng desisyon ng Korte sa issue ng natural wealth ng Angat Dam kung saan binigyang diin dito na hindi na rin anya ito pwedeng pagkunan ng buwis ng pamahalaan. Ayon kay Fernando, hindi siya kumbinsido lalo't nauna na silang kinampihan ng Korte sa naturang issue ng water right at bilang suporta sa kanilang apela, ipinunto nila na nakasaad sa saligang batas kaugnay sa klasifikasyon ng mga likas na yaman na pwedeng pagkunan ng buwis ng gobyerno. Git ni Fernando na sa Bulakenyo ang tubig ng Angat Dam kaya't hindi umano siya tatahimik sa issue. Tulad ng itinadhana ng saligang batas ng Pilipinas at nakasaad ito sa Local Government Code of 1991, Republic Act 7160. Ang tubig ay kinilala ng 1997 Constitution bilang likas na yaman ng bansa sa Article 12, Section 2, kung saan ay nakasaad na all lands of the public domain, waters, minerals, coal, petroleum, minerals, oil, all sources of potential energy, fisheries, forests or timber, wildlife, flora and fauna, and other natural resources are owned by the state. Sa bahagi naman ng Bicol Region, finally binasag na ni Sorsogon Congresswoman Det Escudero ang kumakalat na health issue sa kapatid nitong si Senator Chis Escudero. Ayon sa kongresista, walang katotohanan na naparalisa ang kanyang kuya Chis, bagkus ay nakaranas ng umano ito ng pagtaas ng kanyang alta presyon dulot ng mainit na panahon, kaya't minabuti raw nito na magpa-executive check-up sa isang ospital sa Maynila. Pagtitiyak ni Congresswoman Det, masigla pa rin umano ang senador at
Sa katunayan anya, achieve ni Sen ang nakagawian niyang 10,000 steps per day. Dagdag pa ng kongresista na sinubukan niyang hikayati na magbigay public statement ang kanyang Kuya Cheese, pero giit umano nito. Sabi niya, hindi naman ako presidente na kailangan mag-explain kung ano nangyayari sa kanya. So, senator lang naman daw siya. Samantala sa Central Visayas, non-stop pa rin ang malatag upuan ni Cebu Governor Gwen Garcia at Mayor Mike Rama sa mga government project ng kanilang lalawigan. Dahil kung noon CBRT ang kanilang pinagtatalunan, ngayon naman umiinit na rin ang rata-rata ng dalawa sa issue naman ng Cebu Port Authority Extension Project, kung saan kamakailan lang ay hinarang ito ni Rama dahil sa issue ng kakulangan daw sa permit. Pero para kay Governor Gwen, wala umanong karapatan ang pamahalaan ni Rama na pumagitna sa proyekto lalo't hindi saklaw ng kanilang mandato o jurisdiksyon ang operasyon ng CPA, lalo't hindi lang umano exclusive para sa Cebu City ang serbisyo nito kundi para sa buong lalawigan ng Cebu. Enough is enough. Nag-apil ang mayor sa teritoryo nga wa siya'y labot, dili na iyang kingdom na ay balaod. This is a special law passed by Congress. At sa Davao Region, tila lumitaw naman ang pagiging soft-hearted ni Davao City Mayor Baste Duterte sa kamakailang pagharap nito sa mga batang atleta ng kanilang lalawigan dahil kasabay ng papalapit na palarong pambansa 2024, tiniyak nito ang kanyang buong suporta sa mga atleta na anyay personal pa niyang ihahatid ang mga ito sa Cebu City kung saan gaganapin ang naturang kompetisyon. Sa talumpati ng alkalde, hinikayat niya ang mga batang manlalaro na maging subsuban sa kanilang pag-iensayo, lalo't batid umano niya na taglay ng mga ito ang dedikasyon sa pagkakaroon ng sakripisyo para sa tagumpay. Pinasalamatan naman ng DepEd Davao Region ang nakababatang Duterte sa suporta at ipinangakong hihigitan pa nila ang mga medalya at parangal na kanilang nasungkit noong isang taon. Habang sa National Capital Region, kaugnay naman sa isyu ng trapiko, binigyang diin ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora ang kahalagahan ng isang matatag na political will sa pagpapatupad ng traffic protocol para masugpuan niya ang malajampak na siksikan sa kalye ng kanilang rehiyon. Ayon kay Zamora, patuloy ang pagkakapit-bisig ng mga city leader para bumalakas na mga kautosang magpapaluwag sa public road na anyay bagamat mandato ng MMDA ang pagtaboy sa mga maituturing na abala sa kalye ng NCR, giit ni Zamora mas mainam pa rin na maging synchronize ang kanilang mga kilos sa ahensya at maging sa lokal na pamahalaan, kung saan ibinida rin nito ang anyay regular na road clearing operation sa kanyang nasasakpan. Ayon kay Zamora, bagamat tiyak anya na maraming pipiyok o lulutang na mga kontra sa kanilang mga inisyatibo, saad niya na deadmahin na lang ang mga politika at mas pagtuunan ng pansin ang interes ng mas malaking sektor ng mamamayan, lalo't karamihan anya sa mga nagagalit o nagtatapang-tapangan ay sila pang mga lumalabag sa batas traffic. Ako, si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Samantala, i-ready na ang inyong FYPs dahil susunod na ang mga kwentong naglalaman ng kakaibang pakulo ng mga politiko. Abangan yan sa aming pagbabalik.
At eto na nga, bilang putahe sa ating Politiwu. Guest who ang dating mataas na opisyal ng gobyerno ang nasa pool ng karma dahil sa pagiging intrimitida raw ng kanyang SME sa isang fine dining resto. Dahil yon sa ating scooper, pasikretong ginantihan raw ng mga resto staff itong mag-asawa sa pamamagitan ng paglalagay ng nakakadiring ingredients sa kanilang in-order na pagkain. Paano naman raw kasi nagpaka-mahadera umano sa harap ng mga crew itong si Esme ni subject na very pa-VIP guest ang asta. At ultimo maliliit daw na bagay ay kanyang sobrang ikinatatalak. Bagamat panay-awat ang dating opisyal sa kanyang misis, tila wala pa rin daw itong nagawa. Kaya bilang aksyon ng management, pinaspasan na lang raw nila ang paghahanda sa mga putahing in-order ng mag-asawa. In short, naging instant priority guest ang peg nitong bida nating opisyal. Dahilan para kumalma ang mahaderang Esme, lalo tila nasarapan naman raw ito sa mga inihaing pagkain. Yun nga lang, wala silang kaalam-alam na tila nagayuma na sila matapos lawayan ng crew ang kanilang putahe. 2. Ang dating opisyal na kinarma sa pagiging talakera ni Esme ay may pangalang katunog ng sa pintuan. Habang si Esme ay mahusay sa gilingan. Hep, hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika't sundan natin ang ilan sa mga FYPs or Follow Your Politicos stories. Tila panibagong kasaysayan na naman ang binubuo ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Yan ay matapos niyang i-anunsyo ang pagiging parte niya sa nilulutong Season 2 ng patok na Korean film na Vagabond. Wow! Sa media interview ni Singson, nabanggit niya na isa siya sa magiging producer ng proyekto na pinagbibidahan ng sikat na Korean actor na si Lee Seung-gi, na kilala ring malapit sa dating gobernador. Matatandaan na makailang beses nang pinasyal ni Singson sa Pilipinas ang naturang Korean star, partikular na sa kanilang baluarte. Ayon kay Singson, sa ngayon, pinaplansya pa umano ng Vagabond team ang story plot ng pelikula bago sila lumipad sa Pilipinas. Wow. Dahil ayon sa Ilocos Kingpin, mapapabilang ang Pinas sa napiling shooting place ng pelikula. Kung saan ilang mga Pinoy actor aniya ang posibleng sumalang sa naturang proyekto. Samantala, lakas naman makadadis girl ang peg ng politikosyon na si Kitty Duterte matapos lumipad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pa Maynila para lang dumalo sa intimate birthday dinner ni Kitty nitong nakaraang araw. Wow! Sa post ng ultimate sidekick ni Digong, spotted ang dating Pangulo na masayang binati ang anak sa kanyang ika-20 taong kaarawan sa loob ng tila Chinese resto sa Maynila. Makikita rin dito ang pagbubukas ni Kitty sa isang jewelry gift na bigay aniya ng kanyang ninong Bongo. Present din sa kaarawan ni Kitty ang boyfriend nitong si Evan Neal na basketball star ng Lasal Green Archers. Wow. Gayun din ang partner ni Digong at mommy ng birthday celebrant na si Hanilet Avancenia. Ayon kay Senator Bongo, mula Davao City, lumipad talaga pa Maynila si Digong para lang hindi palampasin ang espesyal na araw ng kanyang bunsong anak.
Speaking of special, lumutang naman ang tila pinagsanib na girl power ng mga mayoras of Metro Manila sa ginanap na bagong Pilipinas Town Hall meeting sa San Juan City nitong Miyerkules. Kung saan spotted ang malait girl aura ni Malabon City Mayor Jeannie Sandoval, Quezon City Mayor Joy Belmonte, Manila Mayor Hani Lacuna at Pasay Mayor Emmy Calixto Rubiano. Wow. Sa post ni Mayor Sandoval, tila isang masayang reunion ang naganap sa naturang event na makikita rin ang good vibes na tawanan ng mga ito habang nag-aabang sa Gedli. Wow. So ang kanilang mga semi-formal at very modern Filipina OOTD habang napapalibutan ng iba pang opisyal ng gobyerno sa lalawigan. Matatandaan na pangunahing layunin ng naturang pagtitipon ay para matuldukan ang tila pabigat na daloy ng trapiko sa Metro Manila. At bilang dagdag pampagood vibes, narito ang mala-certified bestie moment ng mga kakamping politiko na sina Senator Riza Hontiveros, dating Senator Kiko Pangilinan at Attorney Shell Jokno. Wow! Naanimoy mga mala-Gen Z sa pakulo nilang coffee table chismisan. Sa TikTok post ni dating Senator Pangilinan, ibinido nito ang aniya na buhay na group chat nila, kung saan lahat aniya ay may ambag na kwento sa nabunot nilang topic sa GC. Sa naturang video, very Pinoy style ang chismisan, lalo na si Attorney Shell na panalo sa kanyang mga storytelling with matching intense emotion. Wow. Naika nga ni Pangilinan, sign na talaga raw na buhayin ang kanilang GC. Ayan, partner, na marami rin nakamiss, no, sa ating mga team kakamping partner. Oo. Ang cute ng nila, bonding nila, no? Very Gen Z talaga. Yes, correct. Parang nakikita mo lang yan sa mga circle of friends mo na matagal mong di nakita. Correct. Tsaka yung video, very Gen Z. Galing, Diba? correct. Yes, yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Ako si Charmaine Abong. At ako naman si Jigo Postolero. Magkita-kita ulit tayo bukas alas 8 pa rin ng gabi para sa walang humpay na kwentuang pampolitiko. Muli, magandang gabi.